magbasa ng mga ganitong financial statement, attend lang kayo dun sa ating free webinar. Pwede rin kayo sumama dun sa ating GC. Welcome sa ating weekly trading guide. So this week we have a special episode for earnings season. So we will focus on earnings, especially sa mga blue chips para sa weekly forecast natin. Since almost at peak na tayo ng earnings season and I think tatlo na lang yung blue chips na hindi pa nakakapag-report ng kanilang financial statement. So almost done. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung naging result and ano ang effect sa valuation. But first, discuss muna natin ang index. Okay. So last week, the index was able to breach the resistance level from 5,950. Yan. So na-breach na ng index yan. And nag-stay pa siya above. Diba? Nag-rally pa above. Okay. So malakas yung ating index. And we see a huge volume, dalawa. Yung dalawang yan. So, yung isa is galing sa cross transactions from A-REITs. So, kung wala yun, around 3 to 4 billion lang yung ating volume noon, yung value turnover. And then another huge cross galing naman sa SMPH. So, mayroong malaking big buyers na bumili ng SM. And then crossed by local trades. So foreign fund yung pumasok and then local fund yung nag-exit. Okay, so that's why malalaki yung volume natin. Pero kung tatanggalin natin yung mga crosses na yun, is around 4 to 5 billion pa rin yung ating value turnover. Okay. So for this week, ano ba yung ina-expect natin sa index? So number one, hindi tayo pwedeng mag-rely sa global market as a Q. So we have our own narratives kasi medyo below na tayo. Kasi medyo naiiwan na tayo ng ating Asian countries, ng Asian peers, even ng global market. So iwan na tayo talaga kasi marami tayong mga issues and concerns sa ating local economy. Okay? So this week, ano yung ina-expect natin? So today, for this week, ang market will be based on news. Okay, so it will move according to news. So ang inaantay lang naman nating news is the MECQ extension or not. Okay, so yun lang yung inaabangan natin. So walang iba. So Monday, I think Monday evening pa yan or Monday morning. So dalawa lang yung mangyayari, no? If the president is the MECQ to NCR and Calabarzon and Bulacan, so pwede yang magstay above 6,000 and can try to rally up to 6,300. Okay, so yun yung magiging new range if nag-ease ng lockdown. Okay, so what if hindi nag-ease and nag-continue sa MECQ? So if that happens, okay, so kung mangyayari yun, the market may test again yung 6K and kapag hindi yan nag-hold, mas malaki yung chance na mag-drop sa balik sa 5.7. So range uli. Ayan, medyo malaking range. Yun yung mangyayari. Depende sa news. Okay, ang inaabangan lang natin dito is extension or easing ng MECQ. Yun lang talaga yung inaabangan natin. If we check the global market, sobrang naiiwanan na tayo. For example, check natin ang DJ. Okay, so yan na ang US market ngayon. Sobrang layo na sa atin. Diba? Sobrang tayo nandito pa lang. Bumalik pa nga tayo dito sa 23 level, 23K. Kahit i-compare natin yung ating stock, yung ating index sa Asian countries like, for example, Nikkei. Makita naman natin yung Japan. Diba? Almost pre-COVID level na sila. So, okay. So, kahit yung mga countries lang na singlaki lang natin like Vietnam, mataas na rin sila compared sa atin. So, tayo, nandito lang tayo.
sa area na to. Samantalang yung Vietnam is above na. Actually, na-try na rin nila yung pre-COVID level pero mas higher sila sa atin. Okay, so yun yung ayan, ito tayo. So, nandito pa lang tayo sa part na to. So, medyo naiiwanan ng Philippines. So, yun lang ang catalyst natin. Kasi medyo poor yung ating handling ng COVID. Sobrang dami ng cases. That's why yun yung nangyari sa Philippines. Okay, so now let's move sa inyong mga stock request. Abangan natin yan. Kung ano man ang maging decision, may effect yan sa mga movement ng index for this week. Okay, so let's move sa mga stock request. So, simulan natin. Ginawa natin, yung mga top lang ang kaya natin, no? Hindi natin kayang gawin lahat yung mga request. So, pumili lang tayo ng mga top, at least top 12, top 13, mga ganun. And unahin natin yung blue chips. Sa blue chips, hinati-hati na natin per sector like banks, utilities, consumer, tapos mayroong mga ilang mix. Okay. So let's start with bank. BDO. Okay, so hindi ko na rin binubura yung mga dati nating charts para makikita natin sa review. Okay, so ito yung ating analysis, no? Ito yung ating resistance level for BDO. So, still trying, no? Trying to rally up hanggang dito sa resistance. So, yun ang range ngayon ni BDO. So, yun pa rin. Plus, meron na siyang earnings. Lumabas na yung earnings niya. So, may compare natin siya sa other banks. Kung alin ba yung maganda sa mga banks. Okay, so technical-wise, pag tingnan natin yung MACD, pag chinek natin yung MACD niya is bearish kasi nasa ilalim. However, nagtatry mag-rally pero medyo mabigat yung resistance dito. So yan muna, hanggang dito muna yan sa 93.7. Depende kung may problem kasi sila regarding sa bayanihan to lahat ng banks. So mamaya i-discuss natin. Okay. The fundamentals ng BDO is 129 pa. And given yung earnings na negative 143%, is ang current price to book niya is 1.12, which is lower pa rin sa kanyang 10 years historical. Meaning cheap pa rin si BDO. No, may upside pa kayo. Pero habang bumababa yung earnings nito, pataas naman yung kanyang book value. So maaring ma-reach niya to na hindi tumataas yung price. Only because sa book value niya. No? So, ganun kahalaga yung earnings natin. So, nagbabago yung valuation ng company na pwedeng hindi gumalaw yung price, yung current price, because of sa earnings. So, habang bumababa yung earnings, tumataas ito. Okay, so ganun yun. Now, let's check si BPI. Okay, for BPI, is biglang naging downtrend. So, yun naman yung ating ine-expect, di ba? As I remember, dito tayo nagplot ng resistance na support number 2. Dito tayo nagplot ng support number 2 and support number 1 natin is ito. So, kung na-review nyo yung ating last week na trading guide, so yan yung ating mga price level. And I remember, ang analysis natin dito is magda-drop siya dito muna, then try, and then kung magtuloy-tuloy yung negative sentiment sa bank is dito siya babagsak. So dito yung magandang buying area. However, sa fundamentals niya is kita natin na although negative yung mga banks, diba? So isa to sa mga hindi ganun ka sobrang bagsak yung earnings, which is only negative 24 compared sa BDO. Plus, nakikita natin medyo nagre-recover yung MACD. However, nasa downtrend channel pa rin to. So, huwag tayo mag-expect ng malaking rally sa mga banks. Diba? Ayan, so may downtrend channel pa rin dyan. Plus, pag chinek natin yung valuation niya is mas cheaper naman to. Diba? Mas cheaper to kaysa kay BDO. Kasi, kita nyo naman yung book value niya is 112. Ito is 105. Plus historical nito is 2.45, which is higher than historical ni BPI. So, ibig sabihin talaga,
kung gusto nyo ng quality banks, mas strong si BPI ngayon, diba? Given sa kanyang fundamentals. Plus yung earnings nila, di ba, kitang-kita naman. Negative 143%, pero ito negative 24 lang. That's why, hindi na-damage yung kanyang valuation. Okay? So, between the two banks, so, mas maganda ang valuation nito. Kaya kung titingnan nyo yung chart nila, mas nasa taas si BPI, diba? Mas mataas ang current price ni BPI compared sa current price ni BDO. Because of valuation. Okay? So, next bank is MBT. Okay, so MBT is nag-breakdown na. Linisin muna natin yung ating dating analysis. Pero nag-breakdown na siya dun sa ating support. And mayroong attempt trying to make a rally and tinetest niya yung 36 area. Okay, so downtrend pa rin. Kitang-kita yung channel niya ng downtrend. Okay, so downtrend pa rin at bumabangga siya sa MA50. Ayun na ulit sa resistance na MA50, which is also eksakto dun sa resistance niya before. Ayan. Yan talaga yung resistance ni MBT. Plus, ang earnings niya is lower, which is negative 51. So, tingin natin dito is only a technical bounce, no? So, this is one of a value bank. Okay? So, value bank. So, dito yan. Ang best buy niya is dito sa lower part for MBT. Kasi ang magiging range niya ngayon is yan muna. Unless mag-stay siya dito above. Pero we think na marami kasing negative news sa banks. Ang driver kasi ng banks is yung Bayanihan 2. Okay, mamaya discuss natin yung Bayanihan 2. MBT, almost 1/3 lang ang kanyang current value. Kasi ang historical valuation niya is mataas pa, 1.51, which is ngayon is 0.5 lang siya. Okay, kaya nga ang fair value niya is 67 pa. Pero kung tuloy-tuloy, no? Kung tuloy-tuloy na negative ang bank, so pwedeng bumaba yung price niya kasi nga bumababa yung kanilang current valuation dahil sa earnings nila. Okay? SECB. Okay, SECB is isa sa mga surprising na banks. Diba? Kasi kung titingnan natin, palagi siyang naging na-battered siya, nabugbog masyado. Sobrang down. Tapos hindi naman siya nakarecover. Plus, tinanggal pa siya sa MSCI kaya nag-dip ng sobra dito. Ito yun yung tinanggal sa MSCI. However, after ng removal sa MSCI is nakarally uli. Pero surprising is yung kanyang earnings which is positive. Diba? So lahat ng banks is negative. Mga blue chips. Maliban sa SECB which is siya lang yung positive. Kaya naman kita natin, di ba? Nag-rally. So ahead of time may rally na kasi na-forecast na agad na mataas. So nag-rally na siya. Ngayon tinetest niya yung kanyang previous resistance which is yan 99 to 100. So tinetest niya yung 100 area ngayon, which is we think may legs yung rally given na maganda yung fundamentals. Pero tingnan natin muna, no? Tingnan muna natin. Kung strong yan, dapat ma-break niya yung hanggang dito sa 100, tapos conso. Tapos range agad, 110. So yun na yung new range niya. Okay. If we look sa fundamentals, for SECB, kita naman natin na 1.59, almost above ng konti sa MBT. And ang current niya is 0.58. Strong din siya kaysa sa MBT. So, ito kasi yung value bank. Ito kasi yung quality banks. Ito yung value banks, no? Okay, so kung i-compare natin yung dalawang banks, which is both value bank,
kita naman natin, mas strong si SECB. Kasi despite sa lahat ng problems ng economy, is nag-positive pa siya. Plus, pareha silang almost 30% pa lang yung compared sa kanilang current 10 years valuation, di ba? So, dito sa quality banks is mas strong si BPI. And dito naman sa value is mas strong si SECB. Okay? So, ano naman yung risk sa banks? So, mayroon kasing Bayanihan 2, which is, ang problem sa Bayanihan 2, ayan, is gusto nilang magbigay ng, kung ma-approve itong law, Bayanihan 2, version 2, is they will give 365-day moratorium on loans. Meaning, malaking problem yan para sa mga banks, diba? So, walang magbabayad sa kanila ng mga loans. So, paano makakapag-operate yung banks? Kasi nga, hindi sila makakapaningil. So, medyo malaki yung negative impact in case ma-approve yung Bayanihan 2. Okay? So, that's why negative muna tayo sa mga banks ngayon kasi maraming uncertainty. In case matuloy yung 365-day moratorium sa loans, so negative yun. So, pwedeng mag-down pa to ng below. So, yun ang ating sentiment for banks. Ulitin natin. In case ma-approve yung 365-day moratorium, so pwede nating makita yung banks na bumagsak. In case naman na maging mahabang discussion yung about dun sa provision ng moratorium, is magre-range lang muna yan dyan until mag-decide sila kung anong gagawin. And in case naman natanggalin yung moratorium na yon sa Bayanihan 2, so pwede nang mag-rally yung mga banks natin. Okay, so yun yung tatlong possible scenario. Nakadepende sa macroeconomics ang kapalaran nitong mga bangko na to. Okay, so kung pumili kayo ng strong stocks or strong banks, kung banks talagang gusto nyo. So, yun lang, BPI ang nakikita natin, and SECB. So, pwede rin naman yung iba. So, it's up to you kung ano yung gusto nyo. Okay? So, now, let's move dito sa mga mixed stocks natin like DMC. So, DMC is on a downtrend channel and trying to break out sa kanyang downtrend. No, so kung talagang strong to si DMC is makaka-breakout siya. So pwedeng mag-consume muna yan and then maka-breakout siya at i-challenge niya itong area na to, 4 pesos. Okay, so yun yung gusto niyang i-challenge. Strong naman yung ating RSI. Strong din yung MACD pero medyo bearish kasi nasa below ng histogram. Earnings wise is negative 64. Medyo malaki yung losses nito. So for now, ilagay natin ang support dito sa 3.4. And initial resistance niya is dito. Yan, yun yung naging first resistance. So kung talagang may legs ang rally nito is dapat ang gawin niya is umislide lang siya dito sa trend line, konsong konti, tapos challenge yung 3.8 hanggang 4. Okay? So depende yan sa mga mangyayari, sa mga announcement kung may lifting ng ECQ or may extension. So kapag lifting or easing, pwedeng ganyan. Kapag naman nag-extend, is pwedeng mag-range. Yan. Okay. So, fundamentals ni DMC is $8. Okay, current PE niya is 8. Ang historical niya is 12. Medyo malapit na, no? Medyo malapit na. And kung magpapatuloy yung ating current scenarios sa Philippines, like yung mga easing or yung lockdown is magtatagal pa, so pwedeng bumaba pa yung losses nila, maging mas damaging pa. And
sa forward PE, kung yun ang gagamitin natin, is baka maging expensive na to or fairly valued. Okay, so nakadepende to sa decision ng President. So abangan natin. Next is MEG, which is properties. Skipin natin. Okay, so ito pala yung mga dati nating chart, no? So sa ngayon is sideways to, kitang-kita naman natin na sideways. And then ito yung support natin, which is nag-act talaga as support. Kita natin na hindi siya nabasag. So in the long run, if the economy will recover, isa sa mga strong blue chips to si MEG. So pwede kayong mag-accumulate dito sa ilalim. As long as nag-hold yung support, pwede kayong mag-accumulate yan. Tapos cut lang agad ng quick. No. Cut nyo ng mabilis kapag nasira. Okay, so pwede kayong mag-entry, 3% loss cut. Ang resistance natin is yun pa rin. Pwede nating iba ng konti since hindi ganun kaganda yung market natin, which is around 10%. Pero in case magkaroon ng easing, no, pwede yung umangat hanggang dito ulit sa 3.4, 3.5. So far, good naman. Good naman yung ating MACD. Parang may dip lang tapos may recovering mangyayari. Earnings niya is negative 56, no? Medyo malaki yung losses. Okay, so ang ating RSI is medyo pataas. Okay to, pwede kayong mag-accumulate. Pero since properties to, no? Mag-accumulate lang kayo kapag you think na magre-recover na yung economy. Otherwise, if the economy did not recover fast as we think, and nagkaroon pa ng more extension ng ECQ, then pwedeng masira yung support natin. Okay, pwedeng masira yan kapag nag-extend. Pero kung hindi, so yan yung range natin. The fundamentals, MEG is also 3.95 ang historical value. Ayun, nasa 6.6 pa lang, so may upside pa. Hindi naman ganun kalaki yung losses niya. And plus office kasi to, mas resilient yung ating mga office segment compared sa mga malls. So mas strong talaga si MEG compared sa other properties, no? Okay, for Bloom, nakita natin na sinelop siya mula sa taas kasi alam nating walang operation si Bloom dahil bawal ang close contact. Nagkaroon lang sila ng dry run and kumita lang sila ng around 940 million yung naging income nila doon, which is equivalent to negative 291%, which is sobrang baba ba? Kaya nakita natin, tinelop siya. However, nung lumabas yung earnings niya, which is sobrang baba, bakit hindi siya sinel-off lalo? Diba? Hindi ba dapat nag-breakdown yan? So, ganun talaga kapag earnings season. Nauuna lagi yung price bago sa news. Paglabas ng news, so matatakot ka, akala mo, wow, sobrang baba, sell na. Pero actually, na-priced in na yun bago pa yung lumabas. Okay? Palaging nauuna yung mga insiders and yung mga institutions which is kayang mag-compute ng forward PE and may access sa mga data ahead of time. Okay? Pero kung titingnan natin, no, sobrang negative, pero tingnan naman yung ating RSI which is nagre-recover. Yung MACD natin is nagre-recover na. So, although flat yung price, is makikita natin dito sa mga to na medyo nagkakaroon ng strength recovery regardless dun sa earnings niya. Okay. However, kung magtutuloy-tuloy ang ating strict lockdown, so pwede pa yang mag-breakdown. Okay. Pero kung magkakaroon na ng easing and then later on ma-allow na uli yung mga operations ng Bloom, so pwede na yung mag-rally. Okay. So resistance natin is around 7 pesos muna.
Diyan muna tayo maglagay ng resistance. Diyan muna. So malaki na din. Diba? Kung mag-accumulate kayo ngayon, and in case na nag-ease, diba? So mayroon kang up na 13% and quick cut na lang dito sa 2.5 or 3%. Okay, so maganda na yung risk reward, di ba? Basta bantayan lang natin yung news, no? Yung news lang talaga about ECQ. Fundamentals niya is sobrang down niya, negative 71%. And naging overvalue kasi naging 37. Dati ito undervalue, pero ngayon biglang naging overvalue kasi sobrang down yung earnings. Ganun talaga. Kapag mababa ang earnings, bababa ang EPS. So tataas yung PE. Pag tumaas yung PE, kinumpare natin sa valuation, makikita natin overvalue. Ganun yung pag-compute natin ng undervalue and overvalue based the earnings year on year. Okay, so kaya mahalaga yung nagbabasa tayo ng financial statement. And marunong mag-compute. Kung binabasa lang natin, di naman natin alam gamitin, so useless, di ba? So kung gusto niyo matuto nito, kung paano magbasa ng mga ganitong financial statement, attend lang kayo dun sa ating free webinar. Pwede rin kayo sumama dun sa ating GC kung may mga extra questions kayo. Okay, so libre yon para sa lahat. So, yun lang. Libre yon, sa manood lang kayo. Support nyo lang yung ating channel, syempre. Okay, so pero wag tayong masyadong mag-rely dito kasi kung magre-recover ang market, ang gagamitin natin is not the current PE. Otherwise, instead, ang gagamitin natin dyan is forward PE. Okay, so we are expecting na, kunyari, nag-ooperate na sila. Magkano na yung kinikita nila. So doon tayo magbe-base ng PE, not with the current PE kasi medyo deceiving. Okay, next is FGen. Kabaliktaran si FGen ni Bloom, di ba? So kung titingnan nyo si FGen is nag-rally, tapos pagdating ng earnings, tinel off, di ba? Si Bloom naman, nakikita natin is tinel off, tapos paglabas ng earnings na sobrang baba, flat lang. Okay, so bakit nagkaganon? Kasi since si FGen is utilities and nasa Mindanao, more ng kanyang companies is nasa Mindanao, doon siya nagsusupply ng electricity. Hindi ina-expect na ganito kababa yung earnings niya. Okay? Which is negative 25. Kung titingnan natin, hindi naman masama yung negative 25, di ba? Kung titingnan natin dito, mayroong mas damaging pa nga, di ba? BDO, 143. Bloom, 171% negative. Pero si FGen is only 21%, no? Pero bakit sinell off? Ang problem is, nag-anticipate agad yung mga investor na malakas yung earnings niya. Kasi nga, dun sa mga reason na binanggit ko. However, paglabas ng earnings is biglang negative pala, which is below expectation, below consensus. O dahil doon, nung nalalaman na nila, nung may mga Q, okay, nung may mga insider news na low ang earnings, nakita natin, nagkaroon na nagsimula na yung taking profit. Okay, nagkaroon na ng sell-off. Plus, kung titingnan yung mabuti, okay, titingnan yung mabuti dito, so medyo double top. Diba? Nag-double top na. Tapos, nagkaroon na ng bearish divergence. Okay. May bearish divergence na sa MACD. Meron din sa RSI. So, yung mga suma-attend sa free webinar natin, alam nila yan kung anong ibig sabihin yung mga yan. So, ahead of time, diba, sakto naman dito, diba, yung dalawang top. Sakto, kitang-kita nyo na nag-double top, tapos nag-bearish divergence. So, dapat naka-exit nyo. Okay? So, may mga counting opportunity lang dyan para mag-bounce trade, pero antayin muna natin, di ba? Antayin muna natin na mag-consolidate. Strong pa rin naman to, na overhype lang. First support is 22.6.
And then, second support niya is 20. So, tingnan natin kung magbabounce. Tapos mag-range na. Kung strong talaga to mag-hold yan dito. Pero kung magiging weak, so pwede yung mag-touch to 20. Okay. So, good pa rin naman yung fundamentals nito. Kaya lang naging sobrang rally lang talaga. Head up fundamentals yung rally. That's why kailangan i-correct. So, let's move para sa other stocks like MPI. So, MPI, another stock na negative pero nagra-rally. Okay, so everybody knows na this is a utilities. Kaya resilient yung stock. Pero nagkaroon ng sell-off. So, opportunity yun para bumili dapat. And then, paglabas ng earnings, kahit sobrang negative yan, nag-rally pa rin siya. The reason is, kahit naman may COVID, since utilities to, marami pa rin gagamit ng, marami pa rin kikitain yung company. Okay. So, plus makikita natin na may recovery. And then, meron pang cash divs. Okay. Pero for now, resistance na rin to, di ba? So, paglabas na resistance na rin niya is 35. 3.35. And then next is 3.87. Isa din to sa mga affected ng ECQ and MECQ. Kasi pag lesser yung movement, so syempre yung NLEX, SLEX, so lesser din yung income. Okay, so for now, depende kung mag-ease, pwedeng mag-rally. Kung mag-extend is pwedeng bumalik. Okay, so yun yung dalawang titingnan natin dito. Fundamental wise, MPI is still undervalued, di ba? 5.58 lang current PE. Historical niya is 15.54, so malayo pa. Fair value is around 7 pesos. Okay pa to sa MPI, abang lang tayo sa baba. Like mga 3 pesos. Okay, so next, AGI. Okay, so AGI is nagkaroon ng technical bounce. So may nakita tayo ditong divergence, bullish. Ito yung diniscuss natin ng isang linggo. And yun na nga nangyari. Na-break niya yung resistance and then nag-consolidate above. So nagpakita ng strength. So nawawala din yung mga selling pressure dito ng foreign fund. Kaya medyo may recovery sa MACD. Earnings niya is a negative 97%. Oh, sobrang down din. So for now, kita natin na nag-rally doon sa 6.2 which is one of the major resistance. So we expect na ito yung magiging range niya ngayon. So range trade muna, huwag niyong subukang bumili sa above support or sa above resistance kasi baka hindi pa ganun kaganda yung market unless mag-recover tayo as a whole, di ba? Pero if not, so range trade muna. So abang lang dito. Tapos cut below. Pwede nyo ring sagadin na dito kayo bumili mismo kung bababa pa dito. 10% okay na din. O 12 ang fair value, 3% ang current PE, so malayo din to. Malayo pa ang valuation. So tingnan natin kung magtutuloy-tuloy. Pero kung hindi ito makaka-recover, so pababa ng pababa yung presyo nito hanggang sa ma-meet niya kanyang proper valuation. So hopefully maka-recover sa third and fourth quarter yung mga company natin. Next is Pure Gold. So ito, kung makikita nyo dito is green siya, di ba? Positive earnings. So dati overvalue na to. Around 23 na ang PE nito. Pero nung lumabas yung earnings, biglang mura pala. Diba? Undervalue pa pala. So ganun yung power ng fundamentals. Akala mo mahal yung stock. Kasi nasa resistance na kung titingnan natin dito is
Okay, so kung titingnan natin dito, di ba, nasa resistance. So, parang sobrang expensive na, di ba? The chart. Pero sa fundamentals niya, using current PE is mahal din kasi 23, which is 22 lang dapat yung valuation. Pero paglabas ng earnings, nag-adjust tayo and then nakita natin na 19 lang pala, 19.7. Ibig sabihin, malakas pa talaga itong pure gold kasi may legs yung rally. Kaya nakita natin, paglabas ng earnings is, ayun, may rally siya and nag-break out dun sa ating resistance. Yan yung resistance natin. So, ibig sabihin, may legs yung breakout. Ay fundamental reason. However, syempre, mayroong retest sa support, which is yung dating resistance na 50. So, i-check natin kung malakas talaga and kung ito is in contrast to dun sa mga other company, di ba? Kapag nag-continue yung lockdown, nagkaroon ng extension, mas pabor yun sa pure gold. So, habang pababa yung iba, ito naman pataas. Okay? So, in case na magkaroon ng extension and uncertainty, pwedeng mag-test yan dito tapos mag-rally uli para i-challenge yung hanggang 55. Okay? Which is, yun na yung ating resistance for now. Kung sa tingin ng investor is mahal na siya at 54, which is, kung sa valuation naman is mura pa, pero kung wala nang discount, di ba, parang dapat pwede nilang i-test to and then mag-dip. Okay, so kapag nag-dip, it's an opportunity para maka-entry. Depende, no? Depende sa situation kung mag-extend ba or not ang MAC. Pero for now, may legs yung rally niya and breakout. Back with fundamentals. Okay. Another strong stock is URC. Okay, so URC, yun na nga ang nangyari. Linisin muna natin yung ating chart. So everybody thinks na weak ang URC dahil although consumer to is mga junk food, di ba? Junk food and ready drinks. So mga tinitinda yun sa school since walang pasok. So iniisip ng iba na weak. Kaya nagkaroon siya ng downtrend. Pero paglabas ng earnings is biglang naging positive 76%, which is above all consensus, di ba? So nobody expect na ganun kalakas yung magiging earnings niya. That's why hindi sila nakapaghanda, hindi sila nakapag-accumulate. So, upon release ng earnings is saka lang siya nag-rally. Ayun, makikita natin na nag-break dun sa downtrend channel. So, breakout niya yun and nag-continue na yung rally. So, ganun talaga kapag earnings season, medyo maraming surprise. Kaya dapat ugaliin nating magbasa ng financial statement. Alamin natin kung ano ang consensus para paglabas ng earnings, alam mo dapat yung reaction mo. Either you will sell, you will buy, or you will cut your position. Okay. So, for now, URC is now on a resistance area. So, medyo, kung ngayon pa lang kayo hahabol is kita natin na resistance na, di ba? There's the resistance din to. Another is yung kanyang RSI is about to hit the overstalled area o the overbought area. Yung kanyang MACD is ganun din. Medyo pabagsak na yung momentum, di ba? Medyo mababa na yung histogram. So, ibig sabihin, medyo nawawala na yung momentum niya kasi nakaka-experience ng resistance. So, kung gusto natin ng URC, medyo delikado na pumasok dito. Pero in case na mag-breakout, pwede pa. Okay, in case mag-breakout. Pero for now, pag-check natin yung fundamentals niya is 31 ang current PE niya. Ang fair value niya is 41.46, which is ngayon is 142 na yung current price.
And above na rin siya sa historical PE, which is meaning to say medyo expensive na at current area. Okay? So meaning kung 146 yung kanyang fair value, yun talaga yung resistance niya around dito sa 149 sa technicals naman. So ito yung pinakang danger zone na pumasok kasi pwede siyang mag-correct mula dyan. Okay, so kung gusto natin, abangan natin during correction. Siyempre, laging may correction yan, lalo halimbawa nag-extend ng ECQ, MECQ. May correction yan, and then yun yung mga good entry point para mabilis sa dip. Tapos, makasakay tayo sa rally. Okay. Strong pa naman, kita natin, di ba? Malakas yung foreign buying. Mula lang nung lumabas yung earnings. So, it's really a surprise para sa mga investors. Okay, last is JFC. For JFC, ang current fair value niya is 145. Currently, nasa 144.50 na siya. So, ibig sabihin, almost na-hit na niya yung kanyang fair value. Now, ang PE niya is naman is sobrang negative dahil ang earnings niya is sobrang negative din, which is year on year is negative 660%. Quarter on quarter is negative 1,200, around ganun. So, kaya nag-negative to. So, hindi natin pwedeng gamitin to para makuha yung kanyang current valuation. So, pwede lang natin gamitin is yung fair value. Okay? So, check natin. So, 145 ang fair value. Ngayon is 144.50. So, almost mahihit na niya. So, technically, ito yung chart natin last week. Technically is resistance talaga yan. So, medyo delikadong pumasok sa resistance kasi the function of resistance is to resist, di ba? Ibig sabihin, mula dyan is pwede nang magkaroon ng correction. So, for dun sa mga meron, so better na mag-take profit na. Kung talagang malakas yan, magbe-breakout yan sa 150. Pero for me, wala pang reason para yan mag-breakout. Diba? Kasi nga, down yung fundamentals. Strong naman yung MACD niya. Parang mayroong recovery. So, kung talagang strong yung kanyang technicals, diba? Kung talagang strong yan, so kaya yan mag-breakout dito. Okay? So, I think yung mga namimili nito, lalo dun sa nagpa-breakout dito sa area na 135, 136, yun yung mga nagbabank na maaring mag-recover na yung market or mag-recover na yung economy. Which is, it's all depend sa decision ng president. For example, nag-decide si president na mag-easing na ng lockdown. So, talagang may rally na for third quarter. So, good para sa mga nag-accumulate. Pero in case mag-decide si president na mag-continue yung lockdown, which is gagawin sa Monday, so mayroon na namang tayong makikita ng mga drop. And so yung mga nag-accumulate, pwede nang mag-take profit kasi pababa na uli yung market. So ganun lang tayo mag-trade ng swing based sa macroeconomics and technicals. Makikita naman natin na magtatama yung dalawang yan. Okay, so yun lang para sa ating mga blue chips. So hopefully may natutunan kayo para sa video natin ngayong araw. Kung may question, comments, or other queries, pwede nyo i-comment sa baba. Sana natuto kayo kung paano gumamit ng financial statement and valuation para sa ating strategy ng buy and sell. Kailan overvalue, kailan undervalue. Okay guys, thank you sa panunod. And mamaya, dito naman tayo sa ating part 2.